Sabi ko, ay bakit naman smash nung isang yan ha? Ba't ganun din ako ha? Sirayin po kami. Ayan. Kaya sila nakakadalawang ano siguro. One game siguro. Bakit may subscriber pa kayo? Sige po. Mag-isa po. Pinarangan ko kayo, nag-uusap kayo. Hindi, okay. Sobrang active po. Hindi pa sinala siya yun. Unang pa yung tubig na ininom ko, kaya pa rin mga instante. Idea yata yung iPhone. Pag training ko, excited ako. Kaya hindi ako ganun bago maglaro. Lalo na wala kang kinain siguro, kaya ganun. Siguro sila ilang days naman 55 days. Yung block, basang-basa niya. Wala niyang So, ang reserve namin, ayaw mag-hindi ko na nabali.
Nalipat kuya. Nalipan? Oh, ba't wala?
Oo,